adventures. Nandito tayo ngayon sa Bayanihan Park, Balibago, Angeles City. Ayan, nasa likod natin ng salakot. Mahal na araw ngayon, Monday, Thursday. Lilibot tayo sa mga pabasa ngayong araw na to. Tignan natin mga ganap dito sa Pampanga, mga nagpipinitensya o nagdadarami. Ito, nandito na tayo sa Barangay Dao. Tignan natin ang mga pabasa rito o mga puni sa Kapampangan. Let's roll! Aduang asan, 5 tinate at prutas. Dating aduang asan at 5 tinate. Paganaade tiya kata. Yan ako to, yan. Ito yung maganda, yan. Ayan. Oh, shout out. Ayan. Talimundo. Ito yung babae guys.